Hi class! So ngayon, ang next topic na natin is about the internal loadings at any point of the beam. So actually class, this topic is the introductory part para sa shear and moment function and the shear and moment equation. Kasi, I assume sa inyo, ang pinakahinihintay nyo yatang part na lesson ko dito is the shear and moment function or yung shear and moment diagram. Kaya lang, ako kasi, i-assume ko nga na lahat tayo beginner sa pag-aaral. So, simulan muna natin sa principle behind the shear and moment diagram, which is the concept of internal loading at any point of the beam. Diba? So, aalamin na natin kung ano yung magiging internal reaction ng beam. So, subjected to different external loads. So, sige. Simulan na natin yung discussion. So, sign convention, una muna natin tong pag-uusapan. So, ano ba yung sign convention natin? So, consider the beam shown below. So, in this section class or in this drawing, we have beam A. A beam, tapos meron tayong internal point A. So, this is an internal point, tapos ikakat natin siya dito. So, hatiin natin siya. So, ayan, nakat natin. Okay? So, ang gagawin natin to obtain the, the internal reactions at A. So, when I say reactions, plural siya. So, it means class, hindi lang siya isang reaction. Actually, kung plain ito, so mostly plain lang naman ang pinag-aaralan natin class, meron tayo ditong i-consider class na tatlong reactions. So, ito siya. So, if the beam is cut at A, 3 sections will be activated at both sides of the structure. When I say both sides, ang ibig sabihin nun, kasi nga, this red line is a section line class. So, therefore, nahati niya sa dalawa. The left section and the right section. Kaya nga, both sides. Okay? So, what are those reactions? By the way, the axial reaction or PA, the shear reaction or VA, and the moment reaction or MA. So, it is shown in the figure below. So, ito na class, no? Ito yung left section, tapos ito yung right section. So, kung mapapansin nyo, syempre, by Newton's third law of motion, kung ano yung direction ng isang reaction, dapat yung mirror niya ang nasa kabilang reaction. So, halimbawa, no, tawagin natin to as the left section. Okay, no? Pero, isa pang tawag dito class ay right end. Bakit, no? Bakit ko rin siya tatawagin na right end? Kasi kung mapapansin mo, yung section A is yung right end o yung nasa kanang dulo nitong section na to. Tama ba? But still, mas common na left section siya. Later on, may intindihan nyo kung bakit pwede rin natin tong sabihin as right end. But still, left section siya. Diba, no? Left section siya dahil nasa kaliwa siya nung section line natin na nandirito. Pero kaya ko nga siya tinawag na right end kasi class, yun yung right end nitong left section. So on the other hand, tawagin ko rin to as the right section. And sa right section class, malamang kabaliktaran din nun, left end, 'di ba? Kasi nga itong point A natin is considered the left end of this span. So as I said earlier, kung ano yung this is the actually class, the positive sign convention na makikita nyo sa mga libro or most of the books, no? Kasi hindi ko naman nakita lahat ng libro sa strength of materials saka sa statics. Pero so far, sa lahat ng mga nakita ko na, yan ang fina-follow nilang sign conventions for positive axial, positive shear, and positive moments. So, halimbawa, for the positive axial, kung makikita mo, it is acting tension, di ba? Tensile force ang acting niya. So, therefore, kung papunta siyang kanan dito sa left section, it is directed rightward. Dapat directed siya leftward considering the right section. So, yun, no? Pakakaliwa siya. So, kasi nga, syempre, Newton's third law of motion pa rin naman ang masusunod dito. So, same with shear. Ang positive convention class ng shear is downward siya kapag nasa left section and upward siya kapag nasa right section. And sa moment, kapag kapag left section, that is counterclockwise as you see, and dito naman sa right section is a clockwise moment. So, yun yung ating positive sign convention for axial, shear, and moments class na internal reaction. So, katulad nga ng kasasabi ko lang,
As a universally adopted rule, the axial reaction is considered positive if it is acting as tension. The shear reaction is positive if it is downward considering the left section and upward considering the right section. So, nagre-reflect siya sa discuss ko pa lang, no, dito sa video ito. And the moment reaction is positive if it is counterclockwise considering the left section and clockwise considering the right section. So, these are shown in the free body diagram of the reactions above. So, ang tinutukoy nung above na yun, class, this one, no, this figure. Okay? So, however, ito yung medyo tatandaan natin, the axial reaction in the beam is neglected because it is assumed that the beam will carry lateral loads only. So, wait lang Ito, may ballpen kasi ako. So, anong ibig sabihin, class, nitong sentence na to? That the axial reaction in beam is neglected because it is assumed that the beam will carry lateral loads only. So, normally kasi, when we say beam, di ba, by definition, kung babalikan natin siya, class, nasan ba yung definition ng beam? Ito siya, no? A beam is a structural element that primarily resists the load applied laterally to its axis. So, may I have your attention sa camera sa upper right part ng screen nyo. So, kung may nakikita kayo, ito yung ballpen. So, i-assume ko, o ito na lang na ano ko, no? Ito na lang na writing pad ko. So, this is my, writing pen. Itong ginagamit ko sa pagsusulat ng lahat ng lecture videos ko na nakikita nyo. And assuming na ito yung aking pencil, ito yung ballpen ko, ito yung magiging load, itong itong horizontal na writing pen ko, this will be the beam. So, ang ibig sabihin nun, class, dapat lahat ng loads sa beam nyo ay lateral. When we say lateral, it must be perpendicular to the axis of the structure. So, since this beam is horizontal, malamang the axis of the beam is horizontal as well. And therefore, ano ba ang perpendicular ni horizontal? Diba dapat perpendicular vertical? So, kung horizontal ang beam, dapat vertical ang mga loads. So, same scenario, if I make the beam as vertical one, so dapat ang ating loads ay horizontal. So, yun. Hindi siya pwedeng magtagilid kasi hindi na natin siya i-consider na as beam in a theoretical sense. Okay, no? Although sa actual, beam pa rin siya. Kasi most common, may mga patagilid siya, di ba? Pero, sa analysis ng shear and moment, hindi natin kino-consider yung component class na parallel. Kasi alam nyo naman, pag diagonal, meron niyang, ganito ko. Alam nyo naman, pag diagonal, meron tayong horizontal component and vertical component. Ang i-consider lang natin sa shear and moment is yung vertical component. Sa case natin, kasi yun yung perpendicular sa beam. Nakukuha nyo? So, dapat yung lateral loads lang. So, kung tagilid ang beam, malamang dapat tagilid din yung load, provided that the load is perpendicular to the axis of the beams. Okay? So, yun yung gusto nating i-point out. And because of the basic assumption, class, no? Sorry. Ba't ako nagbabalik sa start? And because of that basic assumption, dito na nga natin na-derive that the axial reaction in beam is neglected. So, hindi natin i-consider, class, yung axial reaction ng beam. Sa madaling sabi, the section is free to move. Diba? Sorry. Sa madaling sabi, wala siyang tension or wala siyang compression. Kaya nga ang beam, kino-consider lang natin, class, as what? Bending element. O ulitin ko, kaya nga ang beam, kino-consider lang natin as bending element. Kasi nga, ang primary load niya or primary mode of failure niya is bending. Although nga, based sa description natin kanina, pwede rin siya mag-fail or sa description natin sa chapter 1, pwede rin siya mag-fail sa shear. Pero less common yun eh. More on, bending pa rin. So, yun. Dahil na-cancel natin yung axial class, ito nang nakalagay, thus, the sign convention for shear and moment is shown below. So, this will be the sign convention class for shear kung ang pinili mo ay left section. So, tama naman nung na-discuss natin kanina, downward ang ating shear, tapos counterclockwise ang moment. So, the left section. Kung right section naman, ang pipiliin mo, so, upward nga ang shear, at the same time, clockwise ang moment. Kasi nga, dapat naka-mirror lang siya according doon sa Newton's third law of motion. So, I hope clear tayong lahat doon. So, para mas magets nyo,
Kasi 'di ba, may mga mnemonics dito na like kapag positive moment daw, happy face, kapag negative moment daw, sad face. So, mas i-discuss natin 'yan ngayon class dito sa ating example. So, drawing muna tayo ng biga. 'Di ba? Ang saya kaya mag-drawing nito, no? Sana pala din ako nag-aral ng AutoCAD, sana pala nag-paint na lang ako. Kung alam ko lang na in the future, mag-o-online class din lang naman. 'Di ba? Ayan. Drawing muna ako ng beam. So, ayan. So, this is a beam. Tapos, lagyan natin siya ng ano. For the purpose of simplicity, gawin lang natin siyang simple support. No? Then, ang gawin natin, maglagay tayo dito ng cut. Tapos, maglagay tayo ng cut. So, this is a span. This is the left cut and this is the right section. The left section and the right section. So, ngayon, ang mangyayari dun, class, pag drawing natin, magiging ganito siya. So, sa left section, tapos, i-drawing din natin yung sa right section. Okay? And lastly, yung nasa gitna, wag din natin kalimutan. So, ito yung ating span na i-consider ngayon. Ba't ang pangit ng drawing ko ngayon? No? Oops! Sobrang excited, no? So, wait lang. Konting antay lang. Ayan. So, ngayon, ang mangyayari, as we discussed earlier, ang konsepto ng positive shear kapag left, di ba? Ito yung left section. Tapos, ito yung right section. So, ang konsepto natin ng left section, ganito yung positive shear. Baliktad. Sorry. Baliktad. Hindi nagre-reflect doon sa drawing natin. So, ganito ang positive shear. Tapos, sa right section, ganito din ang positive shear. On the other hand, sa case naman ng moment, drawing natin siya. Ganito yung positive moment counterclockwise. Ganito naman yung positive moment clockwise. So, ngayon class, since susundin natin yung Newton's third law of motion, ang mangyayari, kung dito, downward siya, malamang magre-reflect siya dito sa left end as upward. And ganun din dito, kung upward siya, magre-reflect siya dito as downward. So, for the case of moment, no, ganun din class. No, for the case of moment, ganun din. If this is counterclockwise, magiging clockwise siya. And if this is clockwise, magiging counterclockwise siya. So, kaya nga, kung mapapansin nyo, ang tawag ko dito, kanina, is the left end. Tapos, this is the right end. And kung mapapansin natin, kanina class, nag-label din ako dito ng ganyan, no? Left section is right end. Right section is left end. So, dito nyo na siya maiintindihan ngayon, class. Kasi, itong left section natin, class, no? Kung i-observe mo, yung left section, yung direction niya ng positive shear and moment ay parehas dito sa right end. So, di ba, no? Si left section, parehas kay right end. So, yun, napakasaya ng ng mechanics. On the other hand, class, no, si right section, kaparehas siya ng direction ni left end. Kaya nga, parehas lang yon. Left section or right hand are the same. Tapos, right section or left hand is the same as well. So, I hope, no, hindi kayo doon malilito sa discussion ko. Ngayon, ilagay na natin, class, yung description ng positive shear o ito yung mga palatandaan natin kung ano ba yung behavior class ng structure under positive shear. On the other hand, negative shear. So, paano ba magbe-behave ang structure natin kung under positive and negative shear? So, sulat ko lang muna siya. So, malamang, ang nakadrawing class dito sa taas is the convention for positive shear and moment. So, therefore, kung ang consideration natin ay positive, malamang,
susundin lang muna natin yung direction niya. So, halimbawa, liitan ko lang yung span, tapos nandito siya. So, for the case class of positive shear, ano bang magiging itsura? Ano bang magiging itsura ng class? So, syempre, sundin natin na upward sa left end, tapos downward sa right end, di ba? So, ito yung left end, so upward siya. Ito yung right end, upward siya. So, therefore, ang magiging mechanism niya, yung ating beam, magde-deflect like this one. Di ba? So, ganyan siya, no? Parang may ikot siya. Kasi, ano yun eh, may direction of forces na ganyan. So, yan ang magiging behavior ng beam under positive shear. So, malamang kabaliktaran pag negative shear, kung upward siya sa left end, magiging downward siya. Kung dito siya, downward siya sa right end, magiging upward siya. And ang magiging behavior ng beam natin is, pag ganito. So, medyo less familiar yata kayo dito sa case ng shear, no? Basta, ganyan ang magiging behavior ng beam. Importante kasi ito kapag, nasa finite element analysis. Ang finite element analysis, yan? Yung structures, ginagamitan na natin ng matrix. Matrix. Oo. So, grabe ang application ng matrix. Pero dito tayo, class, sa mas familiar kayo. So, ito, tatawagin ko to na positive moment. So, ano yung magiging behavior ng ating beam under positive and negative moment, diba? So, sige. Positive moment. On the other hand, ito naman yung negative moment. So, under positive moment, ang mangyayari, drawing muna natin siya. Drawing din muna natin to. Then, apply muna natin yung case ng positive moment. So, again, kapag positive moment, sundin nyo lang itong direction na nasa taas kasi this is the sign convention for positive class. Okay? So, counterclockwise dito, clockwise dito, counterclockwise sa right end. Pero kapag negative moment, counterclockwise sa left, tapos clockwise sa right. So, ngayon, ang mangyayari, dito na magbe-bend yung beam. So, magiging ganito yung itsura niya under moment. Kasi nga, parang iniikot siya on both ends. So, di ba? Pag ganyan siya. Well, sa negative moment, ganito din naman ang mangyayari. So, ayan na class ang magiging itsura ng structure. And dito na class, lumabas na, dito na class, na derived class, yung mnemonic ng karamihan sa engineering, no? Kapag positive moment, ang tawag natin dito ay happy face, di ba? So, dito na lumabas yon. Kapag negative moment, ang tawag natin dito ay sad face. Yun yung isang palatandaan. Kasi kung papansin niyo ang happy face, no, itong pag-bend ng beam, parang nakasmile siya, parang, mga ganun, no? Tapos kapag sad face, tingin nga ng sad, di ba, no? Magiging sad ka na nun. So, parang ano lang yan, no? Pera, kapag may pera ka, nag-positive ang pera, sasaya ka. Kapag nabawasan ng pera, yun, malulungkot ka. Ayan. Okay, so, yun. Tama na nga tayo sa kwentuhan. So, ganito yung magiging behavior niya considering that the beam is elastic. Uulitin ko considering that the beam is elastic. So, syempre, sa theory of structures, ang assumption pa naman natin, lahat ng structure natin ay elastic. Kasi kapag nagpa-plastic design na, nasa advanced design na yun eh. Okay? So, sige. I think, no? Nagets nyo na yung positive convention and yung principle ng internal force. So, simulan natin ang i-discuss itong suggested step-by-step procedure to solve for the internal shear and moment. Internal yan, no? Okay? So, internal shear and moment at any point of the beam. So, ano ba yung mga step-by-steps? So, una, compute for the support reactions. Palagi naman class, no? Ang unang step natin is to compute for the support reactions, okay? And yung step 2, cut the beam to the point where the internal shear and moment will be determined. So, halimbawa, sa example natin is yung point A. So, ikakat mo yung beam natin sa point A mismo.
Tapos, choose the side of the beam for analysis. So, yung nakalagay nga dito, either the left or right section. So, parang method of section sa trusses class, pipiliin mo, but nakalagay dito, no? But, usually, choose the more convenient among the two. So, parang nag-method of sections ka lang dito, but this time, hindi na truss yung gagamitin mo, kundi beams. And katulad nga ng principle sa method of section, di ba nga, nasabi ko na yun na pwede mong piliin yung either of the two na nahati, pero ang advised pa rin, piliin mo yung mas madaling i-drawing or yung mas madali sa analysis. So, yun naman talaga. Ganon din dito sa beam. Pero, uulitin ko, kahit alin naman dun sa dalawa, limbawa gusto mo ng challenging, piliin mo yung mas mahirap, walang problema doon. Kasi the rule of engineering mechanics must be consistent. So, kahit alin ang piliin mo, dapat ma-derive mo yung sagot with an equal answer, equal magnitude, and equal and same sign. Kung positive siya sa left section, dapat positive siya sa right section. Kung negative siya sa left section, edi dapat negative siya sa right section. Hindi pwedeng mag-change of sign dito. So, I hope clear tayo doon. And dito, note, to avoid confusion, always assume that the direction of internal forces is positive. So, para din method of section, para hindi tayo magkaroon ng confusion, di ba nga, inassume natin lahat ng members ay tension, tapos kung mag-negative, edi automatic compression na siya. Ganon din dito. To avoid confusion, sa theory of structures, you need a consistency in assumptions. Huwag kang manghula. Unlike sa engineering mechanics na naturo yata sa inyo na, manghula muna tayo na, assume ko tong compression, assume ko tong ganito. No. In theory of structures, if you want to make your analysis easy, do not assume the direction na trip mo lang. Make an assumption o make a consistent assumption. So, as again, palagi ko example sa truss, i-assume mo lahat tension. Para at least, isang tingin mo lang, kung negative to automatic compression na to. Ganon lang ang nasa isip mo. So, as this one, assume everything in positive. Kasi kung negative, di negative. So, ganon lang yun, di ba? Okay? Solve tayo class ng isang example. So, nasan na? So, this is example, Basahin ko lang. Determine the internal shear and moments, mali yata yung sentence ko, baguhin natin kasi feeling ko wrong grammar. Ayan. So, example, determine the internal shear and moment at points A, B, and C of the beam shown below. So, dalian muna natin yung example. So, this beam is simply supported, 6 meter long, tapos uniformly distributed of 15 kN per meter ang nag-a-act. So, ayan siya. May roller sa kabila, tapos may hinge sa kanan. Pero most likely nga, as I said earlier doon sa beam, when we say hinge and roller, halos wala naman na siyang pinagkaiba. Ang tawag na lang natin doon class ay Ang tawag na lang natin doon ay simple support nga pagdating sa mga beams. So ngayon, ang unang step, kailangan muna natin malaman kung ano yung shear at the same time, ano yung mga moment sa A, B, and C respectively. So remember, ang step 1, tandaan nyo na, ang step 1 is i-cut natin, hanapin yung reaction. And step 2, i-cut natin sa desired point. So, mag-move ako, pupunta ako sa ating Microsoft OneNote kasi nga, dito mas madaling magsulat ng mga solutions. Okay, so i-paste ko siya. Ngayon, simulan na natin. Wala na, wag nang magpatumpik-tumpik pa, Solve agad tayo dito. So, solutions. So, ang unang step class is hahanapin natin yung support reactions. So, yun naman talaga So, i-control C muna natin to. Tapos, lagay natin siya class doon sa OneNote. Okay? So, sobrang laki naman. Ayan na. So, I hope nakikita siya. Then, by statics, although hindi mo na nga dito kailangan ng sobrang complicated naman na statics, kasi, madali din lang naman class computin yung support reactions. So, hindi ko na ito masyadong i-explain ng husto. So, alam naman natin class that this is 15 kN per meter. Ang span niya ay 6 meters. So, therefore, 15 times 6 siya.
So, that is 90 due to the symmetry of load. And divide mo na lang siya ng 2. So, each support will carry 45 kilonewtons. So, this one is 45 kilonewtons. So, as this one, 45 kilonewtons siya. So, ayan, nasolve na natin yung support reaction class. So, ano na yung next step? Ang next step class is ikakat natin yung beam sa section A. Kasi ang tinatanong, what is the internal shear and moment at A, B, and C? So, unahin ko muna yung section A. So, therefore, mag-drawing ako ng section line dito. Then, according to the problem class or according to the rule, pipili ka daw kung alin yung mas convenient sa'yo. Yung nasa kaliwa ba o yung nasa kanan. Pero based sa drawing natin, mas madali naman i-drawing itong nasa kaliwa simply because 2 meter lang yung length niya. Unlike dito sa kanan na 4 meter. But lang for the purpose of proving sa inyo na kahit alin sa dalawa ang piliin nyo, magiging parehas lang ang sagot, gagawa ako ng analysis for section A only na both the left and the right section ang i-consider ko. And i-compare natin para mapatunayan kong parehas sila ng value. Okay, so I hope clear tayo doon. So, sige, sulat natin. At section A. At A. Mali ang at section A. At A, or at point A. So, ngayon, lalabelan ko muna to as what? Left section. Tapos, nasa kabila, we need to label that as what? Right section. Okay, so the left and the right section. So, halata naman sa kaliwa, simple support, 2 meters lang siya, and distributed load of 45 kilonewton per meter. So, anong magre-reflect? Ikat natin siya dito. Tapos, roller siya now. Remember, no, there is a rectangular load of 15, pero syempre, yung portion lang ng 2 meters ang isasama natin. So, ito lang yung magre-reflect sa drawing natin, class. Ayan. Ayan siya. Tapos, ayan siya. So, this is a 45 kilonewton per meter. And ilagay natin na 2 meters to. Of course, this is point A pala. And huwag niyong kalimutan na palagi niyong isasama yung reaction. So, this is 45 kilonewtons. So, I'm sorry, it must be 15 lang pala. So, 15 kilonewton per meter. So, on the other hand naman, no, pag kinonsider naman natin, yung right section, 4 meters siya. So, by the way, para nasusundan nyo, sa drawing ko kasi dito sa OneNote, ang kagustuhan ko, naka-grid siya, di ba? So, naka-grid line siya. And each grid line is 0.5 meter. So, kahit papaano, naka-scaled ang drawing ko. Mahirap kasi mag-drawing sa screen ng computer class, no? Oh, kala nyo lang ang, ang carefree, ay ang smooth lang ng pagdodrawing ko, pero ang hirap nung mag-estimate. So, 45 kilonewtons to. Okay? So, ngayon, syempre, uniform load din naman to. Ayan siya. Ganito siya. Ayan. And, of course, 4 meters. So, naka 4 meters to. So, kung mapapansin nyo, yun naman, di ba yung drawing, 4 meters to, tapos 2 meters to. Ayan. So, syempre, ito naman yung portion ng load na nasa kanan. So, kapag nagdo-drawing ka class ng section, kino-consider mo rin class yung mga loads na nasa kaliwa saka yung mga nasa kanan. Palagi yun nakasama. Katulad din sa method of section, di ba? Kino-consider mo kung mga loads na nasa kaliwa and nasa kanan ng section. So, halos wala nga siyang pinagkaiba. Okay? So, ngayon, kung nasa left section tayo, no, remember the positive shear, di ba? Ang positive shear pababa. Kapag left, VA. And kapag positive moment, paangat siya. Ay, kapag right section, paangat siya. VA din siya. So, ayun, na-drawing na natin, no? Huwag ka nang mag-isip pa ng assumption na direction. Automatic assume mo, agad class, positive. Likewise, kapag left section, counterclockwise, moment at A. Ganun din dito. Clockwise lang siya, moment at A. So, ayan, hahanapin lang natin ang values ng VA saka ng moment ng A using class the equation of equilibrium. So, madali lang yan. Kung gusto nyo mahanap yung shear ng A, all you need to do is summation forces vertical equals 0. So, in that case, up equals down. So, i-consider ko lang class ang left section. So, using that,
Isa lang class ang upward natin, this 45 kilonewton reaction. So, ilagay mo lang siya as 45 equals. So, equal siya, no? So, ang downward force, dalawa. This rectangular load na 15 kilonewton per meter, but since this is 2 meter long, so therefore, ang mangyayari, magiging 15 times 2 siya. Although, madali lang naman siyang i-mental na 30 siya, pero for the purpose na alam nyo sa drawing class that this refers to the uniform load, minultiply ko siya. O, sinulat ko siya as 15 times 2. So, 15 kilonewton per meter, tapos 2 meter yung length. Then, yung VA natin is a downward shear. So, ayan na. Nakumpleto agad natin. And kung mapapansin nyo, again, 15 times 2 is 30. Huwag ka na dito mag-shift solve class. Halata naman na pag nilipat mo, 45 minus 30. So, therefore, ang VA natin is equal to 15 kilonewtons. And that is a positive 1. Okay? So, on the other hand, para mahanap mo lang yung moment, so, ganun lang ang gagawin nyo. Summation moment at A equals 0. So, this is clockwise equals counterclockwise moment. So, malamang, may ko-consider tayong 45. And this 45 class is a clockwise moment, no? From point A, remember, pag sinabi natin point A, to. Ito yan. Okay? So, yan yung point A. So, from point A, 2 meters ang distance ni 45 kilonewton. So, yun yung moment arm and it is clockwise. So, therefore, ang mangyayari class, no, 45, multiply natin ng 2 meters. So, 45 multiply ng 2 meters equals, wala na tayong ibang clockwise, the rest ay counterclockwise. So, itong rectangular load, alam mo nga na ang magnitude nito ay 15 times 2, which is 30. Pero, isa pa sa i-consider natin class sa mga uniform load is what? Ang isa pa sa kino-consider natin class is the location of the center of gravity. And kapag rectangle, buti na lang, rectangle lang to, madali lang naman yung centroid niya class. Nandito lang naman yan, diretso sa gitna. So, kalahati lang naman, from point A, the center of gravity is kalahati ng 2 meters, which is 1 meter. So, yun yung magiging moment arm nitong uniform load natin. So, I hope, no, clear tayo doon. So, therefore, ang mangyayari, hindi ko rin ilalagay na 30, no? Ang ilalagay ko lang is 15 times 2, which is 30. It refers class to the to the equivalent concentrated load of this uniform load. So, yun na yung magnitude. And yung moment arm, ilalagay ko na kalahati ng 2 meters. Kasi nga, yung center of gravity is 1/2 of 2 meters. So, dapat may basic understanding kayo regarding sa centroid. So, halimbawa rin sa sa triangle, alam mo na 1/3 yun, di ba? Depende kung nasaan yung perpendicular side, basta 1/3, 2/3 siya, rule. And by the way, after ng counterclockwise, may consider pa tayong isang counterclockwise class, which is the moment at the A itself. So, ito mismo, counterclockwise siya. So, isusulat mo lang siya, moment at A. And actually, pag kinompute mo to, using calculator, so, tinatamad ka, simple subtraction lang yan, 45 times 2, minus 15 times 2, tapos 1/2 times 2. So, therefore, ang sagot natin, class, ang sagot natin ay positive siya, no? So, therefore, ang moment sa A is positive 60 kilonewton meter. So, ito na. Meron na tayong sagot, class. So, para patunayan natin na tama nga, even yung right yung gagamitin natin, so, yun. Kung right, sakali man na gusto mong piliin yung kanan, walang problema, class. Decision mo yan. So, summation f of y equals 0. So, that is an upward equals downward. Okay? So, drawing natin siya. Sa pagkakataong ito, kung right section na ang pag-uusapan natin, please, focus your eye in the mouse cursor, kung nakikita nyo man. So, this VA is what? An upward force, diba? So, that is now an upward force to be considered. So, therefore, VA siya. Then, plus, yung 45 kilonewton class is an upward force, this reaction. And therefore, sa pagkakataong ito, nakalimutan ko palang i-label na this is 15 kilonewton per meter. So, this 15 class, multiply mo ng 4 meters. So, yun. Therefore, this will be 15 times 4 na.
And halata naman na 15 times 4 class is 60. Then 45. So therefore, pag nilipat mo itong 45 class sa kanan, so magiging 60 minus 45. And therefore, makukonclude natin na yung VA natin is 15 kilonewton. Parehas sila 15 dito sa kabila, at the same time, parehas sila positive. So, yun. Wala tayo ditong na-violate na rule. So, yun naman dapat talagang ina-expect nyo class, no? Okay, so next tayo for the summation forces or summation. Moment at A equals 0. So, that is a clockwise moment equals a counterclockwise moment. So, this time, yung moment at A mismo class, no, this MA is clockwise na siya, di ba? Oo. Di ba? Clockwise moment na siya. So, therefore, moment at A, lagay lang natin as moment at A plus, again, itong uniform load natin, yung center of gravity niya is nandito. So, dyan sa black dot na yan, and that is what? From point A, its distance class is kalahati siya ng 4 meter. So, ilalagay ko sa computation ko as what? 15 times 4, representing the magnitude of the uniform load. Then, yung moment arm niya is 1/2 ng 4. Okay, so ayan siya. And therefore, this 45 kilonewton reaction class will create a counterclockwise moment based lang dito, no? So, magka-counterclockwise siya with respect sa point A. And its moment arm will be 4 meter. So, therefore, 45 times 4. So, ilan kaya yung makukompute natin na moment A? So, check natin, no? So, that is, simple subtraction lang naman to class. 45 times 4 minus 1/2, 15 times 4, and times 1/2 times 4. So, ayun. Minus 15 times 4, then 1/2 times 4. So, ang sagot natin ay still 60 kilonewton meters. So, parehas na parehas yan, class, no? VA, both of them have the same magnitude, no? At the same time, okay, so wait lang. Yung moment A natin have the same magnitude of 60 kilonewton. So, yun, pasensya na. Nag-brown out kasi. So, i-off ko na lang tong camera. But still, we need to continue the discussion. So, yun. Malapit na rin naman kasing matapos to. So, next tayo. Next tayo for the point B. So, ilipat natin yung section line sa point B. Okay? Ayan, no? So, sige. Pasensya na for, some seconds. Drawing natin yung section line dito sa B. Nandito siya, di ba? Ayan, no? Ngayon, ang mangyayari ay, ayan, no? Pasensya na ulit. I-ano ko lang to minimize. So, ayan, may camera na ulit dahil may kuryente na ulit. No, masyadong hassle din tong online, even sa amin na nagtuturo, no? Ayun, biglang brown out habang nagre-record. Kaya lang, nakailang minutes na kasi ako 38. Alangan naman na i-end ko yun. Sayang din naman. Oo. O yan, dami ko na namang kwento. So this time, balik tayo sa discussion na dito na tayo sa point B. No? Dito na tayo sa point B class. Ang mangyayari dito, pili ka lang alin ang gusto mo, sa kaliwa or sa kanan. Pero, since nasa mid-span siya, kahit naman alin ang piliin mo, parehas din naman yung pagod na gagawin mo, class. Kasi, parehas naman, class, na 3 meters yung kanilang length. Okay, no? On both sections. So, siguro, ang pipiliin ko na lang is itong nasa left. Ulitin ko, kahit alin siya ng piliin mo, magiging tama ang sagot mo, pero piliin ko lang yung nasa left. So, therefore, lagay natin at B, drawing natin siya ngayon, 3 meter yung length niya, no? So, ano ba yung nasa, kaliwa? Roller pala. Roller support, no? So, sige, drawing natin siya. Roller support. Tapos, 3 meters na yung, natin. So, this is 15 kilonewton per meter.
Tapos, 3 meters to. Likewise, I need to label this as point B. So, lagay mo lang, dapat memorize nyo na yung convention kapag left section, ang shear pababa, no? V and B. At the same time, ang moment is counterclockwise moment at B. So, dapat memorize nyo na yung positive sign convention. So, to solve for the shear and moment at B class, no, ganun din ang gagawin nyo. Summation, forces, vertical lang, equals 0. So, that is what? An upward equals downward. Tama ba? So, as I said, the equation of statics is applicable to all. So, therefore, ang magiging upward natin, nakalimutan ko palang ilagay yung reaction class na 45 kilonewtons. So, hindi pwedeng makalimutan yon. So, therefore, class, ang mangyayari for upward is 45 equals, ang mangyayari for downward is 15 times 3. Tama ba? Kasi nga, may 15 kilonewton per meter tayo and its span is 3 meters na. So, therefore, 15 times 3. And another downward force is shear at B. So, therefore, ang mangyayari class, yung magiging shear at B natin, kung papansinin nyo, ay 15 times 3 is 45, di ba? So, pag nilipat mo, 45 minus 45, malamang 0 na to. So, wala na siyang unit class. Di ba? So, 45 minus 45 is 0. So, on the other hand, kapag nag-take ka ng moment sa B, so, equals 0. So, dapat clockwise equals counterclockwise yon. So, ganun din, ang clockwise moment natin is this 45 kilonewton na may moment arm na 3 meters. So, this will be 45 times 3. And the counterclockwise one will be, again, this uniform load. And alam natin na yung center of gravity niya is nandito. Diba? So, this is the center of gravity for the rectangular load. So, this is kalahati of 3 meters or 1.5 meter. So, 15 times 3, yung magnitude ng load muna, 15 times 3, yun yung magnitude niya, which is 45 kilonewton. And the moment arm, again, is magiging 1/2 ng 3. So, ayan na. And plus, of course, yung moment at B itself is a counterclockwise moment. So, moment at B. So, therefore, the moment at B is equal to, gamitan na lang natin to ng calculator, 45 times 3 minus 15 times 3. Tama ba, no? Then, 1/2 times 3. So, yun. Kasi simple subtraction lang naman siya. And ang sagot is 67.5. Okay, so tingnan nyo siya, no? 67.5 kilonewton meter. Ayan, nasolve na natin yung sa B class, no? So, lastly, dito naman na tayo sa C. Para naman makaproceed na tayo sa next video. So, ayan. Erase ko lang to. Then, lipat natin yung section line natin sa C. So, nandito siya sa dulong bahagi. So, ngayon, magde-decision ka, alin ang gusto mong i-drawing? Yung nasa kaliwa or yung nasa kanan? So, this time, mas madaling i-drawing class itong nasa kanan, di ba? Kasi 1 meter lang naman siya. As compared mo naman ang nasa kaliwa na 5 meter. Eh di therefore, piliin mo yung kanan. So, wala nga naman ditong diferensya alin sa dalawa ang pipiliin nyo. So, therefore, i-consider natin ang right cut. So, kasi nga, 1 meter lang siya. So, hinge na ito. Ito na yung dulo. Tapos, lagay natin at point C. At the same time, maglagay tayo, expand ko lang to, no? Maglagay tayo ng uniform load na 1 meter. So, this will be 15 kilonewton per meter. On the other hand, 1 meter to. And remember, for the right section, ang positive shear is upward, diba? VC. And yung positive moment natin is clockwise. So, dapat nga, memorize nyo na to. So, syempre, wag natin kalimutan, there is a reaction of 45 kilonewton doon sa hinge support. So, ang gagawin lang natin, class, is, again, if you want to solve for the shear at C, ang gagawin nyo lang, summation forces vertical equals 0. So, upward equals downward lang to. So, again, upward equals downward. So, therefore, ang upward force, dalawa, VC plus 45. So, di ba VC plus 45 siya. Ang downward, this uniform load,
and 1 meter ang span niya, so magiging 15 times 1. So sa case natin, ang mangyayari, ang VC is equal to, di ba, 15 ito, 45 yung nasa kabila, so therefore magiging 15 minus 45. And this time, negative na siya, class. Di ba, 15 minus 45 is negative 30 kilonewton. So, pwede naman kasi talagang maging negative siya. So, therefore, hahayaan ko muna to as negative 30. On the other hand, for the summation of moment at C equals 0, so that is what? A clockwise moment equals a counterclockwise moment, class. So, from point C, nandito yung point C. So, ang clockwise moment natin, dalawa, yung moment at C mismo, plus yung uniform load na 15 times 1 is a clockwise moment. So this 15 times 1, class, is a clockwise. But remember, again, yung center of gravity niya is nandito. This will be the center of gravity. And yung distance niya is, since rectangle to, kalahati ng 1 meter. So therefore, magiging 1/2 ng 1 meter is equal to 45. Since itong 45 kilonewton na reaction, class, based dito from point C, it produces a counterclockwise moment with a moment arm of 1 meter. So, ito na yung magiging equation natin. So, therefore, ang moment at C natin is equal to, okay, no? So, kumpitin mo na lang siya. So, 45 times 1 minus 15 times 1 tapos 1/2 times 1. Okay? So, ang sagot natin ay 37.5 kilonewton meter. So, ayan, nasolve na natin, class, yung tinatanong dito sa problem natin. So, para naman, finalize na natin to, lagyan ko lang ng summary nung analysis natin, di ba? So, ano yung summary natin? Lagay lang natin na yung shear at A is equal to, ano ba yung shear at A natin? 15 kilonewtons, no? So, yung shear at A is 15 kilonewtons. Yung moment at A is 60 kilonewton meter. So, check lang natin sa taas. So, 15, 60. Tama siya, class. On the other hand, yung shear at B ay 0. Yung moment at B is 67.5 kilonewton meter. So, therefore, ang shear ng B ay 0. Yung moment ng B ay 67.5 kilonewton meter. So, lastly, yung shear ng C, kasosolve pa lang natin as negative 30 kilonewton. And yung moment at C is equal to 37.5 kilonewton meter. So, ayan na, class. Sa wakas, natapos na tayo sa isang example. And I hope this example alone, you understand na yung principle ng internal loadings, no? Pero, ako kasi bilang instructor, naniniwala talaga ako na para ma-master nyo yung topic, class, o yung idea, you need to solve more examples. Kaya nga, sa ngayon, i-end ko tong video na to. Pero, the next video is another example for an internal, internal reactions of the beam. So, ako nga palagi at minimum 3 ang binibigay ko talagang examples para kayo as my students, no, either formally enroll kayo sa CSPC or not, mas namamaster nyo yung topic dahil I am giving you more examples. Kasi kung isang example lang naman kasi, to be honest, hindi yun sapat para mas ma-master nyo. So, for engineering education kasi, you need more examples for you to understand the idea itself. So, ganun talaga ang pag-aaral natin, no? Ngayon, ulitin ko, this one example is enough na. But for the succeeding videos, ito rin, isosolve natin siya. So, halimbawa, ito naman na for the next video, ito naman yung isosolve ko, class. And lastly, for this one. So, yun. Diba, no? Habang, yung level of difficulty niya, class, dinadagdagan ko para mas na-challenge yung utak natin. Gayunman, tatapusin ko na to sa wakas. And yun, I hope may natutunan kayo dito sa video presentation natin. Salamat sa pagtsatsaga sa panonood nito. So, thank you so much and bye!